Hello guys, so nandito pa rin tayo ngayon sa Ford Focus na 2011 diesel engine. Ang issue nito, sira yung kanyang fuel pump. So aside from fuel pump, sira yung kanyang linyada, yung kanyang pinakadilaw na o-ring dyan. Ilawan natin. Yung dilaw na plastic o-ring dyan, yan, sira. So kalahati na lang ang natira niyan, kita nyo. Whereas yung pamalit natin dito, all around makikita mo kaagad yung kulay dilaw na o-ring plastic. So ganyan, no? So kita nyo dyan, focus natin yung o-ring na pinaka o-ring na plastic nya, kalahati na natira. Kita nyo? Whereas yung pampalit natin, kita nyo kaagad all the way around, surrounds yellow plastic o-ring. Kibali parang sapa yan nya, sapa para, or parang spacer na plastic. Okay, so yan. So sira yung kanyang plastic spacer sa loob, kaya hindi magandang performance ng engine. Whether or not nabarahan kaya ito or whatever, hopefully hindi nabarahan yung kanyang mga linyada sa loob. Tawag nito, anyway, kung babara siya, dadaan muna siya sa brutas ng crayon dito banda. So ito yung pamalit natin, yan, buo po yan, galing yan dyan doon sa kinahuyan natin na engine. Yan yung kinahuyan natin. So nagpapasalamat tayo na mayroon pa palang ganito dyan. So ikakabit natin to. Kakabit natin. Kakabit natin itong kanyang linyada, na hindi na tayo magtanggal ng kanyang EGR 5 and everything. So dandahanin na natin dahil medyo to, fragile. Mas maganda basahin natin para hindi siya yan, nabasa natin para medyo flexible siya. Papasok natin, papainin natin. Ayan, hindi doon sa kabila. Ayan natin sa itiro dyan. Yan, puli papasok. Ay, ayos, pumasok siya, ayos. Ganyan yan siya. Okay, and then sikutin natin dito.
Ligi lang natin bunti. Ayan. And then, boom. So, plastic clip lang ito guys. Plug and play. Like, push. And then, it will self-locking ito. Karinig tayo ng click. Yan. Click. Click siya. Ibig sabihin pumasok na siya. Ito isa. Yan. And then yung kanyang plastic fastener na lock. Ito. Dito lang siya nakalagay. Lock lang siya dyan. Tapos dito. Lock din dito. Yan. Okay, now ready na yan. And then itong kanyang fuel sensor, diretso na lang dyan. Okay, and then that's ready to go. Hinihintay na lang natin yung kanyang fuel pump. So again, if we try to switch on the engine like a second position, normally we should hear the fuel pump sounds. But that this time wala. Second position yan pero wala tayong marinig na sounds. So yung fuel pump niya sira. Ganyan pag-determine yung fuel pump mga kaibigan. Ganyan pag-determine whether or not gumagana yung fuel pump or sira yung fuel pump. So that's the simplest thing. And then itong linyada na ito ikakabit natin dito. Ito yung sa kanyang delivery. Ito yung red ano niya dito. Red yung kanyang lock, kakabit natin. So and then push natin yung lock dito. Ganyan lang siya, no? Yan, nakalak na yan siya. So ready na yan siya. Yan. And then kakabit na natin yung fuel filter para hindi na ito. Okay.
palitan. Bukas pa ito madadali after work dahil tatrabaho din tayo, no? So bukas pa ito. Pagka di off lang natin tayo gumagawa ng sasakyan, so balikan. Nasa sintro ba kaya ito? Sintro muna natin yung ganyan, ano. Pakita ko sa inyo kung anong sinisintro natin ito. Ito siya. Kailangan dito siya. Nalagay siya sa home position, no? Tayo. Tignan natin ilagay. Ano position niya? Ayan. Ganyan siya. Tignan natin ilagay ito. Try lang natin. Bakit ginaganito kasi na yung design to? Hindi natin makikita kung center ba talaga. Ay, no.
Papunta dito. So yun. Medyo ayos po talaga eh. So beforehand, ano muna natin siya, no? Tawag nito, i-bleed para hindi tayo mahirapan mamaya pagka nandyan yung fuel pump. Okay. So may pumasok na fuel. Ready na ngayon yan sa fuel pump na darating. Ayan na dito. Okay. And then, papainan natin yung diesel. Hintayin natin. Okay. Yes. Inisan na natin. Ready na ito. Fuel pump. Yung kanyang fuel sensor. Okay. Kakabit natin yung kanyang fuel protector.
Yan ang tunog ng sira na fuel pump mga kaibigan. Umandar tapos bigla na lang siyang mamamatay dahil wala siyang supply, no? Fuel supply. Andar yan siya pagka binuksan nyo ito. Tapos spray kayo ng something like a fluid here. And then start and then will start. But as long as sira yung fuel pump, so hindi talaga yan sa gagana. So dito lang muna to matutulog yung sasakyan. Dito. Hanggat sa darating yung fuel pump. Which is in-order pa niya bukas. Okay. So buti nga lang dito binigay. Dito na sasakyan. Hindi doon sa daan. Okay. Fuel pump lang ang sira nito. Nothing else. Okay. So, see you tomorrow after work.